kasong perjury na dahilan ng pagkakaresto ng isang lalaki, ating alamin. At ang ibang mga aktibidad ng kapulisan, kasama ang dagdag kaalaman at impormasyon upang ang kalusugan ay mapangalagaan. Silipin natin sa report ni Police Senior Master Sergeant Mary Jean Malapit mula sa mga Tarem, Pangasinan. Isang lalaki na taga-barangay Kabyarnisan ng bayang ito na may kasong perjury ang arestado sa bisa ng warrant of arrest na inilabas noong ika-14 ng Agosto sa taong ito. Siya ay hinuli ng kapulisan ng mga Tarem matapos ipakita ang mga nasabing dokumento at pag-imporma sa kanyang mga karapatan alinsunod sa pulisiya ng Miranda Doctrine. Kasalukuyang nakakulong sa istasyong ito ang nasabing suspect. Ang nasabing kaso ay may rekomendasyon na piyansang 18,000 piso para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Para sa kaalaman ng publiko, ang kasong perjury ay panunumpa ng walang katotohanan, gaya na lamang halimbawa ng pagbibigay ng mga maling impormasyon o mga kasinungalingan sa korte. Samantala, ang kapulisan ng istasyong ito kasama na ang mga miyembro ng 1st PMFCs, mga miyembro ng Riders Intelligence Network at mga Tarem Toda ay nagsagawa ng motorcade activity alinsunod ito sa selebrasyon ng ika-26 na National Crime Prevention Week na may temang Komunidad, Pangalagaan ng Pandemya at Krimen ay Maiwasan. Ang nasabing aktibidad ay naglalayong maisulong ang pagkakaisa ng kapulisan at komunidad laban sa anumang uri ng krimen at kaligtasan laban sa sakit na COVID-19. At para naman sa ating dagdag kaalaman, alam nyo ba na ang aprobado na ng Food and Drug Administration o FDA ang clinical trial ng halamang gamot na Lagundi bilang isa sa mga pangunahing lunas sa sakit na COVID-19. Ito ay may antiviral at anti-inflammatory properties upang makatulong sa paggamot ng mild cases ng COVID-19, gaya ng pagkakaroon ng ubo, lagnat at pananakit ng lalamunan. Matagal nang napag-aralan ang halamang ito ay mabisang gamot sa ubo. Muli, ang istasyong ito ay nagpapaalala na panatilihin ang kalinisan upang sakit ay maiwasan. Alagaan ang kalusugan dahil ito ang tunay na kayamanan. Mula sa bayan ng mga Tarem, ito po si PSMS Mary Jean R. Malapit, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol.